At nagkakaroon na naman ng pagtaas ng COVID-19 cases dito sa Pilipinas. Subalit ayon sa gobyerno, wala raw Dahil ang pagsuyo ko ay multong haplos. Huli na akong lumampi ng 1,000 taon. Papailing ning paggamit ning sa Simaron. Folk beliefs related to the municipal. Nunglo or the kinabayo could very well be an articulation of this folk. There we go. Farther forward. And we'll go to the false shield. At saka ito, syempre, ang ating sword. Kasi naman, ano po, kung talaga may zombie po dito. Hello, igwa po kitang ngunya na kaulay na si Maron. Lahing si Maron nasubog pati si aki mo. As in, yan po, yung mataram siya ning kadiit na bagay manungod sa pagiging si Maron. Ano pong pangaran mo po, Manoy? Usi. Jose. Usi. Ang edad po? 60. 60. Ikapo sarong si Maron. Digdi sa Mount Isarog. Pwede mo pong madangog kung paano magtaram ang sarong si Maron. Halimbawa, mapabisto kang si Maron sa tataramon nindo. Ako, bigpabista ko kay mo. Sa imo, yo. Bigpabisto ko kay mo na ako si Maron. Nadi nga paghalin. Dubukid ng Mount Isarog. Mo i-record mo no sa mga dangog mo. Ano man po itong sinasabing aram nindo sa sundang? Anong apod kang sa indong Ernest Dimano. Ernest Dimano? Ernest Dimano. Ano ka pa po kayan mo niyan? Demo ka pa? Paano man po ang demo nindo? Ernest Dimano, ano ba? Kuyang kita, ma-Ernest kita. Mataga kaya inutong ko, madipinsa ako. Soul defense sa patama. Maikid ako digdi. Maikid. Maikid ako. Armas di mano. Mataga ka. Depensa ako, soul defense sa patama. Depensan mo man ang taga ko, abutong ka. Kami sila dito para practice kami dyan. Pig-oringan pa sa paraw. Para may tanda. Kung minatama. May uring. Iyon man agad. Saan po ka ba nagpa-practice? Kung minsan nagdyan ako sa inda. Yung maurag pala. Pwede ka Manoy mag-ano ning giritong may sundang ako eh. Diyan ka lang kung paano itong basic. Kuha daw ni bala anoy. Yan, bala na lang. Practice ko. So bala anoy, pero stick. Kumaka anoy. Lalaki ka pala. Lalaki siya. Halaba lang ang buhok niya. Paraw dua. Ayan, dua yan eh. Dua. So mga tugang makuha po siya ning bala si aki ni Manoy. Manoy Jose, ano pong pangalan niya? Maria dito. Maria dito. Dala. Makuha siya ning magagamit na. Ma-Ernest kitang magkama. Kamong tatao siya. Sa bagay. Maski pana. Oo, maski pana. Picture ako ta. Yan ang pana ko. Ay, mawarag yan. Paraw noy. Una sa pana ko dyan. Praktisado ko pan. Tinuktuan mo siya. Ay, maray. Paraw. Ano kaya, minsan, dahil naman kumbaga, dahil na naaraman ka mga hubin. Yeah. So, paano? Ang mga grupo po nindong si Maron, harain si iba. Yung dyan sa taas. Ayun. Kaya hindi kayang namin yung kasurugan inot na panahon. Kanggirang. Yan ang gamit. Kanggirang No? Pilipinas. Nagtabang po kamo sa gerilya laban itong mga ninuno nindo. Ini kung bugtakan ko ining hilo. Ay. Mga 30 minutos, tamaan ka, gadang na kayo. Dawa da please. Oo. Hiluan. Ang apod pa kaya, ang pana. Pana, yan. Para ini. Yan ang pana. Ayun. Picture Okay. na. Saan po ang papatamaan ta? Ano man? Sige po. 1,
Wow! Sige pa man. Ano dyan, oy? Wow! Ayun. Pag ano man po, pag itong arnis man, itong Maray na, oy. stick. May na. Yan. Pasok stick, oy. Mga action dyan naman eh. Iyo po. Action dyan, action. Kaya may practice ko nga. Di. Kumakang duwang bala. Sirin dyan. Ngunyan, si Manoy Jose Sumipin sa kalima. nagpapailing ning Dahil yung pagluwasan. paggamit ning Arugan. Yo. arnis sa simaron. Kipinsan mo noy. Ang mga kayo eh. Dahil mo yun pagluwas. Ha? Arugan ko ano. Tipig. Tamaan ka. Depensa lang si Manoy. Depensa ka lang ano. Depensa atake. Tipinsan mo yun. Oh, tamaan ka. Di ko matulog eh. Kung tama ang kaan. Ang apod pa ka ito, Arnis di mano. arnis si Mano. Arnis si Mano. Kaya pala ang mata niya, Oo. iba man ano sa simaron mananggad ibang ano. Simaron ka pala man eh. Kami kayang si Maron, ibang hilay kami. So, agtang ang balatok. Kami ang dunay na si Maron. Ang simaron po, kumbaga iba sa agta. Yeah. Si Maron kami gali sa ron. Ang simaron po ano yan, ano mo po, katoliko man ka mo? Ano po? Iyo man. Katuloy mo kami. Tapos po, ano tong sabi mong kinakagan-uring ang bala na, ano? So, tig labaraming gari. Gari araw kan tabak mo kan. Pig style mi. Yan, iyon gamit mi. Pag arnis. Saray na. Pag kinagan inining lason ni man. Yan. Lasang ka? Oo. Dawa-daplisan ka lang kan. Oo. May problema ka. Ang iba man yung mayo si Taron, dahil mo pa nilalaag. Naman eh. Mayo pa. Yan. So ang simaron pala, bako lang sa ano niyo sa sundang, tatauman sa pana Iyo. talaga. Ano po ang sundang nito ginagamit talaga? Kung sa no, kung sa tunay na laban, iyan na. Yun na. Anong Iyan ang gamit kan sa tunay na laban. Iyan mga uro-arnisan na yan. Mga ensayo lang. Buko sa. Ano po tong nadadawang ko na naggagamit ka mong minasbad? Iwan, Ah, yan ang sundang nito. mga sinagangan. Yung mga sinagangan. So, kung mga kuyang kanan naman, so mga burukil garan kahoyan, may kaputan digdi. Kung saan ito ka, depensa mo ito. Sa kung mo depensan, tamaan ka. Itong sagang. Yan. Igwa ka pa pong sinagang ano yan? Mana, Ano? sinanding igwa. Siya dyan. Iugarnahin ko ito. Marog na sa kano. Itong aluyan na ito eh.
Yan Sa- gani. Isa nagigibok ang sundang nin duman. Yan sa daguplukan. Ah, Yan nga, di ang tataw nin tabak. Kung di kan mahiling ko, so ama kan tataw man. Di siya tinukluan. Ano ko niya ako tamay tabak na sinagangan. Mag-arnes kita. Hmm. Ay nga kung lugi ako dyan. Dai, malabra kita sa iskal. Pan-arnes. Sigan. Bakbakan mo dyan. Tinagaan. Ano man po ang purpose kang ang sinagangan baga ang puro niya pero malapad. Minasbad. Iyo po, ano tano arog yan kayan? Iwan. Takad tunoy kan. So inot na panahon. Taining labang kan arnes. Kung minsan gani, sa sobrang kapagalang, sa sarabunan ng imot. Kung talagang mayo ka dyan na laba ay ibubuga, pumundo ka na. Gadanong ka dyan. Sa tunay ng buhay kang tabak. Sos, marutip. Yan, og basanan. Tanganing makakukamuan sitwasyon kan si Maron. Kita baga mga gurang. Ay sa ugbason, dyan an sa kuyang kan tabak, ipigbugta. Mahulugan talaga, anak mo. Ang apot po, tano po, tama taragaan pag nahulog. Iya. Iyon surulay, Ah, sitwasyon, pangungugali. iyo pala niyan. Kuro-kuro. Yung Maray. kawatan ko, Maray. Patok ulo ako mano minsan. kuno rin, Ako na rin, maigdi ako. magdumalugod ako. Pinanding, tangaling. Ano ako ligdi. Oh, yun po yan muna. Yun po yan muna ang satuyang rulay sa sarong si Maron. Diyos mabalos.